Hey guys, so for today's video ay uunahin kong ilagay itong Pave Skin Pore Eraser. Next for my foundation ay gagamitin ko itong Enough Collagen Whitening Moisture Foundation. For my concealer ay gagamitin ko itong Ever Bilena Concealer Stick. Para sa aking kilay ay gagamitin ko itong Anastassia Beverly Hills pomade.
Next ay gagamitin ko itong fingertip eyeshadow. Maglalagay lang ako ng eyeliner sa mascara and I'll be back. Gagamitin kong blush ngayon ay itong Dodo Girl Silky Touch Blusher. For my lips ay gagamit ako ng Ever Bilena tint. Later.